Ngayon, itatry ko ngayon gumawa ng mag-roast ng noodles sa labas. So, ito yung noodles na binili namin sa Walmart. Tapos, ayan na. Nag-iinit na ako ng tubig. So, kailangan makulong-makulo siya bago dalhin sa labas. Kailangan ko na rin mag-prepare ng outfit na panglamig. Ayan, naka-prepare na yung kung saan ko ipapatong ang tinidor mamaya.